Hi guys, nandito kami ngayon sa Hamad International Airport and then pupunta kami sa pinakadulo dito para magpuntahan namin yung garden. Mahaba pala lakarin namin. Meron lang magandang statue dito. Sino to? Si ano to eh? Oo. Kos ba? Kos? Ayan siya si Kos. Hindi namin makita yung Oryx Garden. This way, Oryx Garden. Tanungin kaya natin. Malapit na namin mapuntahan yung orchard. This way to orchard. Dito kami ngayon sa garden. Pwede tayo maglakad sa taas. Ikotin lang namin tong garden. Baka may lamok dyan. Uy, what's that? Para lang kami sa nasa airport ng Singapore. Nasaan na yung fountain? Paano pupunta dun? Yung fountain, oo. Tapos balik na tayo. Ito lang pala yung fountain. Pinapawisan na kami, init ngayon dito. Mag-lift na lang tayo sa later. Yan lang, fountain. Let's go. Balik na kami, hanap kami ng orchard.
Sasakay kami ng tram. Dito tayo? B9. Eh, saan ito papunta? Sakay kami ng train. الرجاء الوقوف بعيدا الأبواب ستفتح. Ah, ito pala. Doors are closed. Maglalakad sa mga mahaba. الأبواب ستفتح. Wala naman view. الأبواب عاصرة. Hindi pa kami natutulog sa Malacca dito. 2 o'clock a.m. Dito na tayo. Last ano na to eh. Stand clear. The doors are open. الرجاء الوقوف بعيدا الأبواب ستفتح. Baba tayo sa ano. Daming tao. Daming tao ngayon sa airport. Punta na kami sa gate namin. Pagod ka na? Yeah. Puyat na kami. Yeah. Kami ulit ngayon sa fair. Ha? Punta na kami sa gate namin, letter B. Pwede na ako sa duty free. Sakay na kami airplane. Yeah. See you later, Pinas. Good morning, first morning. Good morning, first parang wala pa. Sumasakay na.